Yo! What's up mga droy? Yun! Good morning mga droy! Yun! Ano naman mga droy, magbubuhat kami ng palay. Yung hinakot namin kahapon, bubuhatin namin. Yun! At panibagong umaga na naman mga droy. Siyempre, panibagong vlog. Ayun nga mga droy. Yun, umulan. Medyo maputik mga droy yung daan. Madulas. Yun nga, kala ko mamayang hapon namin bubuhatin yung namin. Hinakot namin kahapon kasi sabi ng uncle ko, mamayang hapon, nag-text ngayon daw. Yun nga madre, bubuhat tayo. Ilalagay natin sa iisang lagayan para titrisirin na bukas siguro, kaya mamaya mga dre. Ayun, jacket na naman tayo, amoy pawis. Yan nga mga dre, init, maitim na tayo. Okay lang yan mga dre. May kasabihan naman tayo, black is beautiful. Yun nga, kahit may team na tayo, pogi na pa rin, di ba? Pogi. Hindi pa rin nagbabago yung kapugian natin. Yan o. Aga. Talagang kawig ko pa rin si Aga. Aga Manamas. Yun mga dre. Samahan nyo kami magbuhat ng palay. Siyempre, na naman, pawis. Yun na naman. Tsaka alam nyo na, sasakit na naman yung natin, yung bewang tsaka likod. Yun mga dre, at samahan nyo kami. Tara, let's go. Maganda yun nga pa bunaga. Marigaran kan ti baka na ako mangikot yun at pagbulag dan ka pati din sa Bunag data? oy iya jam nyanan Yung bunag data? jam nyanan ti balay mo binin ti pa Pa bunagan da? Ada sa kumpay? Pagbunagan. Nababasa pa yung balot na eh. Doon rin nabasa, iri ganda. Para uga kami malimat yasir. Baka agreklamo dan to no kwa. Baga dan to man nabasa-basa. Naibunag damin kanya dan. Yun nga mga dre, ayan o, magbubuhat na kami. Basa yung palay. Mukhang mabigat to mga dre. Oh, promise. Yan, try natin buhatin yung 10. Yan. Medyo mabigat siya mga dre kasi basa. Saka ang layo pa mga dre dun sa baba. Pagbuhatan namin, ang layo, tapos madulas yung daan. Grabe. Yun mga dre, magbubuhat muna tayo. Tara, let's go. Ang layo, grabe. Ang layo pa yung pagbubuhatan. Tsaka madulas. Ang bigat pa ng palay kasi basa. Grabe. Kapagod mga dre, grabe. Yan mga dre, tara. Yo mga dre, yan, tapos na mga dre. Tapos na kami nagbuhat. Tracer na yung palay. Nagrereklamo sila mga dre, basa daw, tapos mahaba yung namin pinaggapas. Basa yung palay, tapos ang haba pa daw mga dre. Yun. Nagrereklamo yung nagtitracer. Yan mo na
ganun talaga. And akala ko naman ano na maliliit na yung pinagkapas natin mga dre. Ayun, mahaba pala yun mga dre. Tsaka ano daw, yun malambot. Laging laging nabubulunan yung tracer. Ayun mga dre, tapos na, basang-basa tayo ng pawis. Naligo tayo sa pawis hanggang shirt basa. Yan. Basa naman, amoy amoy pinipig. Yun mga dre. Hanggang dito na lang mga dre. At mamaya tutulong na naman ako magbubuhat yung palay nila auntie ko, yung pinsan nila nanay. Tutulong ako magbubuhat. Sinasabing babayaran daw ako magbuhat. Sabi ko ayaw ko, hindi ako nagpapabayad pag dito sa amin, hindi ako nagpapabayad. Kaya ayun, tutulong na lang ako mga dre. At ayun, hanggang dito na lang mga, kahit ganito lang yung vlog natin, video natin, simple lang, okay na to. Libangan ko na rin to mga dre, libangan ko na rin para tanggal stress, kasi nai-stress na ako mga dre, talagang stress na ako. Gusto ko nang mag-work pero wala tayong magagawa, kaya dito muna. Kaya yun, vlog lang muna mga dre, and video. Ito lang muna yung libangan ko. Tanggal stress din naman to pag pag gumanda, lumago. Yun mga dre, thank you sa inyong lahat. Shout out sa inyo. Thank you, bye bye.